Dalawang mag-aaral mula sa Binmaley ang Wagi sa nakaraang Aimso Philippines Singapore-inspired Olympiad competition. Sina Citran Neo Aquino at Furfo Faith Aquino ay nanguna sa kanilang mga kategorya sa nasabing kompetisyon na sumasaklaw sa iba't ibang disiplina tulad ng mathematics, English at science. Ang kanilang mga tagumpay ay hindi lamang pagpapakita ng kanilang galing sa pag-iisip, kundi pati na rin ang kanilang dedikasyon at sipag sa pag-aaral. Si Citran Neo ay nakakuha ng Gold Award sa kategoryang 3 to 4 competitions sa Science at English at Achiever Award naman sa Mathematics. Habang si Furfo Faith naman ay nakasungkit ng Gold Award sa 5 to 6 competitions sa English, Achiever Award sa Mathematics at Merit Award naman sa Science. Ang Aimso Philippines Olympiad ay isang prestihiyosong kompetisyon na may layuning magtaguyod ng mga kabataang talento sa agham, matematika at iba pang mga agham pang eksperimento na inorganisa ng mga tagapagtaguyod ng edukasyon at sinusuportahan ng mga paaralan sa buong bansa. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.